Nilabas naman po ng lokal na pamahalaan ng Manaoag ang opisyal na traffic rerouting scheme at ang mga alternatibong ruta bilang paghahanda sa pagdiriwang po ng ika-100 anibersaryo ng canonical coronation ng Our Lady of the Most Holy Rosary of Manaoag mula Abril 20 hanggang 22. Layunin po ng naturang plano na mapanatili ang maayos na daloy ng trapiko sa gitna ng inaasang pagdagsa ng mga deboto. Kabilang po dito ang hiwalay na ruta para sa mga kalahok sa selebrasyon at para sa mga motorista na dadaan lamang sa bayan upang maiwasan ang matinding pagsisikip sa mga pangunahing kalsada. Upang mas mapadali ang pag-access, naglabas din ang LGU ng QR code na maaring iskan ng publiko para makita ang detalyadong ruta at mga itinalagang parking area sa online maps. Itinalaga rin ang iba't ibang parking locations para sa mga sasakyang dadalo sa nasabing okasyon. Samantala, muling pinaalalahanan po ng lokal na pamahalaan ang publiko na magplano ng biyahe ng mas maaga. Asahan ng mabigat na daloy ng trapiko at sundin ang ipinatutupad na traffic signs at rerouting scheme sa buong panahon ng selebrasyon. IFM News. IFM News. IFM News.